For today's video mga ka-DIY ay gagawa tayo ng backdrop na red and white combination. Ang gamit natin yung backdrop stand ay kahoy. So pwede rin sa bakal at sa wall backdrop itong gawin. So una ay sinampay lang natin yung tablecloth na gagamitin natin at nilagyan natin ng thumbtacks. Pagkatapos ililayer na natin tong kulay pula na tablecloth. Isasampay lang din natin siya ganyan. So yung size ng ating tablecloth na silk Alpagena ay 60 inches width. At ang magagamit nating haba na tablecloth ay 7 yards. Sa pula at doon naman sa white ay dalawang tig 3 yards. Lalagyan ulit natin siya ng thumbtacks para hindi matanggal. Next naman ay yung nasa likod na sinampay natin ay i-flip natin pa harap. So ilalagyan natin siya sa harap. Then maglalagay tayo ng panali sa gilid sa side ng ating backdrop stand, di plastic straw, di tire wire, di ribbon. Depende sa inyo kung anong available na meron kayong panali. Next naman ay gagawa tayo ng scallop. Ayan. So, flinip lang natin yung um, table cloth kanina na nasa likod. So, nandito na siya sa harap. Next ay gagawa na tayo ng scallop. Simula sa left papuntang right doon sa may panali natin. So, ganyan. Then, itatali na natin kapag okay na yung paskalop mo. Then, yung sobrang tablecloth ay nakalaylay lang siya simula sa taas papuntang baba. Then, ayusin mo lang. So, ang next naman natin gagawin ay pwede tayo gumamit dito ng garterized na panali sa buhok. Pwede rin yung um, ribbon. Depende sa inyo kung anong klaseng panali ang pwede nyo italik dito. Next, um, ifo-fold na natin yung ating nakalaylay na tablecloth dito sa left side. Ayan. So, tatalian na natin siya gamit yung panali sa buhok na garterize. Next, ayusin mo lang siya para mas maganda tingnan yung mga pleatses of folds niya. Then, pwede tayo mag-add ng additional decoration like artificial flowers. Ayan. Kahit anong bulaklak pwede nyo gamitin. So, yung sample natin dito ay white rose na artificial flower. So, isiksik lang natin yung steam niya doon sa panali. Ayan. So, tatlong flower lang yung nilagay natin. Ayan. Then, pwede rin tayo mag-insert ng mga artificial leaves. Ayan. Depende sa inyo kung flower lang or gusto nyo pang dagdagan ng mga artificial leaves. So, dito, naglagay na rin tayo ng paikot na artificial leaves doon sa flower. So, ito na yung look niya. So, next naman, doon tayo sa, sa dulo ng ating scallop doon sa right side, sa pinakataas. Ayan. So, siksikan din natin siya ng flower and leaves. So, ayan na. Ito na yung look niya. So, mayroon tayong flower dito sa dulo ng scallop sa right side. Then, naglagay rin tayo ng flower doon sa left side sa center ng ating table cloth curtains. Ayan. So, ito na yung magiging final look ng ating red and white color combination scallop sa ating backdrop design ideas. So, pwede pwede ito gamitin sa valentines at sa kahit anong okasyon like wedding, anniversary, engagement, christening, dibu. Sa kahit anong occasion, pwede pwede nyo itong gawin. Pwede rin sa shorts. Palitan nyo na lang yung kulay kung ano yung theme color nyo sa inyong okasyon. Sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo, don't forget to like, subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated at pakifollow na rin yung ating Facebook page at pakishare na rin itong ating video para mas marami ang makanood, matuto at magkaroon ng idea sa ating mga tinuturo. Maraming salamat, ingat, and God bless everyone. See you on next upload.